totoong nagbebenta ka ng drugs, par. Seryoso naman ako sa ginagawa ko ha. Naiiwasan natin yung mga pagkakamali ng iba. Oo, sinasadya talaga yung mga mga- gano'n. Nag-build ng libo-libong hackers. At tayo nagbabalik sa Chai Talks at ang Alright. pag-uusapan natin ngayon para ay seryosong action, seryosong resulta. Seryosong dapat na pagtuunan ng pansin. Mga yun nga, Yung action. yung mga kasi madaming mga taong naiinggit sa resulta ng iba. Bakit kahit anong gawin niya parang sinuswerte. Yun yung Oo. salita sinuswerte, no? Yung parang akala nila lahat ng mga nagiging successful ay swerte lang. No, tama. hindi. Base yan sa action Walang swerte na Siguro, salita, nag-e-exist yung salitang yan. Pwede mong gamitin na swerte in a way na magandang bagay pero hindi yung swerte na parang random lang. No, parang naglalakad ka lang tapos may nahulog na loto ticket sa'yo, parang si Pepito Manaloto, no? Yun siguro, yun yung meaning ng swerte. Pero, Kahit naman yung si Pipito Manaloto, par, nag-effort pa rin yun Tumayak pa rin talaga yun oo. bago siya nagkaroon ng ganon. Yung tipong ganon na sinasabi nila na, ay, swerte lang yan. Kaya ganon. Tapos kahit anong pasukin niya, parang swerte, no? Hindi kasi nila nakikita yung struggle Minsan kasi yung taong nag-i-struggle, minsan nai-ignore na lang. Pero Oo. pag nagiging successful na yan, nagiging maingay. Maingay sa tao. Hindi yung mismong tao, nagiging maingay sa iba. Like, nababalitaan, kagaya dati, hindi ko naman sinasabing successful ako dati, no? Pero may bali-balita dahil alam lang ng mga tao yung kayang isiksik sa pag-iisip nila na pwede kang yumaman is pagbebenta ng bawal na gamot. Drugs, par. Oo, no? par. Oo. Yung may nagsabi nga may nagsabi nga ang lakas naman siguro, ang lakas siguro ng niya. Oo, yung nabanggit gamit, mo nga sa akin yun, par, no? Par, yung tingin na drug lord ka, ganon. Pero, totoong nagbebenta ka ng drugs, par. Oo. Pero hindi yung drugs na nakakasama, par. Yung yun, yung yan, mga plant Food delight. supplements, mga Food ganon. supplement. Oo. Totoo. Pero the way na sabihin kasi nila is yung malakas yung tama Parang Oo. talaga napakasamang napakasamang bagay yung binibenta mo. So, yun yung sa Pilipinas, no? Sabay-sabay kayong sabay-sabay kunwari sa network marketing. Sabay-sabay kayong nag-network, pero bakit hindi pantay-pantay yung resulta? Kasi nga, akala nila seryoso na sila sa ginagawa nila. Seryoso naman ako sa ginagawa ko Tapos, pero yung upline nila, mas maganda yung resulta. Ngayon, ang tanong doon, gaano ka seryoso? Kasing seryoso ba ng upline mo? Ganun kasi. Gaano yung sakripisyo na kaya mong gawin para, yun nga, Ganun kasi yung pumaldo. yung tinatawag na yung tinatawag nilang seryosong resulta doon sa upline. Tapos sa downline ay parang sakto-sakto lang. Kasi naman, si downline, ang ginagawa niya is parang part-time lang. No, part-time si upline, tulog na yung mga downline niya, si upline ay gising pa rin. Ngayon, gising na yung mga downline niya, pagising pa lang, si upline naman ay gising pa rin. Kumbaga, nakatulog na yung downline. No, yun yung level ng sakripisyo. Minsan kasi minsan kasi yung member ako dito, pagka naisipan kong i-market, ima-market ko. While yung upline mo, pagkagising pa lang, nakaplano na. Ano yung mga gagawin ko ngayong araw na to para sa ginagawa kong bagay na to, para sa passion ko. Wag na natin dalhin sa networking. Tama, oo. Lagay na lang natin sa content creation. No? Anong meron yung mga successful sa content? No? Ako ngayon nakita ko, nung una, nagtataka ako bakit parang bumabagal yung progress. No? Kasi, bumabagal din yung bumabagal din yung action ko Sipin mo ba naman sa isang channel ko, yung Dagdag Kita channel, mag-upload ako every month, no? Nagtataka ako yung last na upload ko, bakit ilan lang yung views, ganon, no? Mapapaganon ako. Pero, nung sumikat yung unang channel ko kasi, solid yung pagiging consistent ko Tipong pagkagawa ko pa lang ng content, na-upload ko, pag matutulog ako, nag-iisip na naman ako kung ano yung kasunod na content. No? Pagkagising ko na. Kumbaga, non-stop talaga, no? Parang sa game, yung laging sinasabi ko, example, yung laro, Pokemon. 'Di ba? Lahat ng makikita mo doon sa laro related sa Pokemon. Like, merong Pokemon Center,
Tapos kakausapin mo yung tao, pinag-uusapan Pokemon, lahat related sa Pokemon. Kaya naman yung bida mo doon magiging talaga magiging champion siya eh. Yun yung pinaka puso ng pag-uusapan natin. Yung pagiging yung pagiging focus at seryoso. Consistent talaga. Consistent. Pero again, yung pinag-usapan natin hindi porke consistent ka, magiging successful ka na. Baka consistent ka na palpak. Tama. Consistent na pangit. Consistent pangit na yung sinasabi ginagawa. natin, yung consistent na smart consistent. Yung although consistent ka, dapat minomonitor mo kung ano yung bagay na naging consistent ka na may resulta at saka yung consistent na walang resulta. Kasi kung minsan nga, sabi mo nga kung minsan kahit na consistent yung ginagawa mo pero kung wala nang nararating yung discarding ganun, kahit sobrang consistent nun, yun pa rin eh. Kumbaga, back to zero lang yun. Wala siyang walang improvement. Oo, walang improvement. Example, nag-upload ka ngayon, yun yung mali nung una yun yung unang mali natin kasi nung una naniniwala tayo na tuloy-tuloy lang. Oo, yung ganun. Tama. Tapos tuloy-tuloy lang na upload, ganun eh. Pero nakita mo na, halimbawa, nag-upload ka, walang views. Hindi mo inaral kung bakit walang views, no? O siguro, inaral mo man, pangalawang upload, wala na namang views, no? Pangatlong upload, wala na namang views. Parang nagiging consistent ka na upload, walang views, upload, walang views, upload, walang views. Wala kang ginagawang improvement, no? Di lang di lang sa content yun. As a group natin, ito, pag-usapan na rin natin, no? Ka-blogero. As a group natin, no? Tayo. Pustahan ako sa group natin na wala mang 5 natapos na pinanood sa mga podcast natin. Walang tinapos. Mga nakita lang nila, no? Kasi sinare natin sa group. Pagka-share sa group, tinignan lang, siguro nanood lang ng konti. Tapos wala na. Close na. Patay yung algorithm mo doon. Nagbigay ka lang. Kaya nga, mas mabuting hindi mo na share eh. Kasi, shinare mo, tapos, ganun na yung algorithm ngayon. Shinare mo sa tao, nakita niya, pinanood niya ng konti, dumagdag ng views, di ba? Ng view. Ang magiging problem nun, madidetect ni YouTube na, ang haba nito. Tapos, itong tao na to, tinignan, 1 minuto or wala mang 1 minuto, tapos umalis na. Nakakasira yun, no? Bad itong video na to. Hindi ko i-recommend dito sa ibang mga manonood. Kasi, ito nga, ayan, no? Hindi man nga pinanood eh. So, ganon yung niya. Ganon yung algorithm ng YouTube. So, yun, kailangan nagiging consistent din tayo as a team. No? Tama. As a team. Tapos, hindi tayo pwedeng random lang eh. Hindi tayo pwedeng random lang. Lalo na, bakit pinupush ko originality natin at saka magagandang shot. No? Although, siguro, pwede tayong gumaya minsan pagkasikat na tayo. Oo. Pero yung tipong halimbawa, nakita na nila kay Long. Sikat yun. Kay Long, nakita na nila sa Kapinpin Brothers, no? Kapinpin, no? Nakita na nila kila Wamos. Tapos, uulitin mo pa. Sino ka ba? Wala ka pang pangalan. Ba't ka papanoorin? Makikitrend, no? Makikitrend. Siguro, pwede tayong makitrend pagka na tayo. Pagka kilala na, no? Ganun. Kahit anong gawin mo nun ay susundan ka. At saka isang bagay pa na na yung randomly kahit na lang kino-content, walang brand na sinusundan. Important yun. Unlike sila kung kahit lang. Brand na sila eh. Nakapag-build na ng pangalan eh. Halimbawa, nakakita ka ng sample, no? Ako dati, ganito ako eh. Nakakita ako ng gulo or nagnakaw, binidyo ko, uy, magte-trending to. Kahit mag-trending yan, pagka pinalo ka ng mga tao, mga susunod mo na upload, wala rin. Hindi ka naman nila pinalo dahil dahil sa pagkatao mo, pinalo ka nila dahil lang dun sa trending video. Yun yung part na sa una para nakaka-boost ng kasi nga maraming views, no? Pero hanggang doon lang. Oo. After nun, wala na. Parang hindi ka na naman nag-exist. So maganda talaga yung sabi mo nga yung merong branding. Dahil yung may branding, yun yung sinasabi nilang slowly but surely ka sa ginagawa mo. Yan, kagaya kay Malupiton Malupiton na yun eh. Oo. Si Malupiton na yan. Brand na yon. Hindi lang yung tao. Yan sana maintindihan ng mga nag-i-start na content creator na hindi porke palagay mo magte-trend, upload lang ng upload. Masisira yung algorithm actually. No? Tama. Kanina nag-upload ka tungkol sa kuryente.
Tapos, Oy, ang taong ito nag-upload sa tungkol sa kuryente. Tapos nakakita ka ng sunog, in-upload mo ulit. Nag-trend na naman. Oy, ang taong ito nag-upload ito tungkol sa sunog. Mamaya nakakita ka ng baha. Uy, Upload i-upload ko to. Litong-lito si algorithm sa'yo. Hindi niya alam kung sino yung i-recommend niyang tao. Alam niyo mga tol, yung algorithm natin ngayon, magkakapareho na. Sa TikTok, sa YouTube, at saka sa Facebook. Ang mismong social media platform ang nagre-recommend ng tao sa inyo. tama. Halimbawa, ito, nakita niya, no? Ibabase niya yun sa Ibabase niya yun sa mga followers mo. So, pangit din talagang basta-basta susunod sa'yo yung magpa-follow, no? Mas magandang wag na silang mag-follow kung hindi talaga sila magpa-follow. Kaya nga follow eh. Yung hindi ka susubaybayan talaga sa mga ina-upload mo, no, par, no? So, imagine, nag-follow sila. Nag-follow yung 100 sa'yo dahil inutusan mo lang mag-follow, dahil nagpaparinig ka lang sa Facebook na, uy, mga kamag-anak ko hindi nagpa-follow, no? Nag-follow sila ngayon sa'yo para lang makita mo na nag-follow sila. Dumami, ganun. Ngayon, yun yung gagawing basihan niya, no? Ng algorithm na, oy, nag-upload nag-upload ito ng video tungkol sa tinapay. Ngayon, subukan natin yung 100 na followers niya. Ipapakita natin sa kanila yung in-upload niya, in-scroll up ka ng 100 na dahil hindi naman talaga sila interested sa iyo. Nagbigay sila ng signal ngayon sa algorithm na hindi magandang quality yung video mo. Ang mga tao ang nagsasabi kung maganda ang quality ng video mo, no? Nagbabase yan pagka nag-like ba yung nanood, nag-stay ba ng ilang minuto, nag-comment ba, nag-engage ba, nag-share ba, ganon. Hindi yung porke nakakita ka ka lang ng paro-paro na kulay green. In-upload mo na. No, okay lang yun. Okay lang naman na i-upload mo. Wala namang bawal doon eh. Ina-upload mo lang siguro dahil pero kung vlogger ka, nag-iisip ka ng branding, nag-iisip ka sumikat, hindi yun yung paraan. Yung ibig mo sabihin dito para sa talakayan natin na ito, yung mga tips na pwede nating gawin na ikaw, lalo na ikaw, marami kang alam sa SOCMED talaga. Yun yung mga bagay-bagay na kailangan natin aralin habang bago pa yung page natin, bago pa yung ginagawa natin. At least sa mga bagay na yon, naiwasan natin yung mga pagkakamali ng iba. So, pag in-apply mo yon, at least parang naka-one up ka na kagad sa ginagawa mo. Alam mo na may patutunguhan yung ginagawa mo. So, kasi yun mas okay yun. Yun yung sinasabi ko, parang na consistency. Talagang yung seryosong mga ginagawa mo, magkakaroon din ng seryosong resulta yan. Seryosong followers Seryosong followers seryosong talaga. followers, no? Yung kasing iba, yan yung problem bakit kino-compare nila yung galaw nila sa galaw ng iba, no? Sila hindi naman ganoon kaseryoso. Yung serious level nila is nasa 15% lang. While kino-compare nila sa taong nasa 100% yung pagiging seryoso. Tama. No? Like dati noon, nung nagne-network, may mga mangilan-ngilan na nagtatanong bakit hindi nila na-hit yung ginagawa namin. Bakit? Nagta-travel kami pupunta kami ng La Union, gastos namin. Pupunta kami ng ganito, pupunta kami ng Davao, gastos namin. Tungkol sa bomb, nagsasalita kami sa harap. Kumukuha kami ng mga tao na pwede namin kausapin sa isang cafe. Ginagawa namin yun. Ibang klaseng kaseryosuhan yung ginagawa namin. Ibang level. Compare sa seryosong nag-post lang sa Facebook, tapos naghihintay na may mag-inquire. No? Malabo ganun yun. Kami, hindi lang nagpo-post magme-message pa yan. Magme-message pa tayo, although ngayon kasi hindi na uso yung ganyan-ganyan, no? May ibang platform na ngayon. Ibang level na ngayon, no? Ads na ganun. Yung tinutumbok mo dito talaga, yung mga bagay-bagay na ginagawa ng mga successful, kung ano talaga yung behind the scenes na ginagawa nila. Oo. Kasi yung mga tao, yung finished product lang yung tinitignan nila Yung akala nila, siguro ganito, ganyan. Sa business o sa mga, sa mga bagay na ganun, wala namang siguro doon. Dapat sigurado. Sigurado. Oo, yung ang sabi mo, kung walang sistema, mahirap talagang, yung sumikat ka sa Facebook, ganito. Yung ang seryoso hindi pa rin sumisikat Yung pa kayang walang sistema yung ginagawa mo, di ba? So, medyo malabo talaga yun. Kaya yun yung point natin. Seryosong galawan, seryosong resulta. Kung hindi ka seryoso sa ginagalawan mo, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon. Joke lang din yung magiging resulta mo, no? Tipong ako dami kong ganun tipong dati ganun. Kung ano na lang yung maisip ko, sobrang desperadong mag-trend, maging trending.
Kahit ano na lang, makita ko yung libro niya, no, ni Chinkitan, ibibidyo kong ganun, tapos upload. Upload na. Ewan ko, ba't ba, feeling ko, interested yung mga tao. Yung mga ganon, tipong ganong Tama, galawan, oo. yung nag-e-expect ka ba na yung mga tao interested sa mga... Nabanggit mo yan, par. Nung minsan, napanood ko si TCP. May nag-comment sa niya, dun sa post niya. Yung, kumbaga, binabash siya. Walang kwenta daw yung... Oo. Buti sikat nung tao na to. Sabi nung nag-bash, no? Buti sikat nung tao na to, ba't pinapanood to? Wala namang Ngayon, kwenta daw. ginawa ni TCP, nireview niya yung content nung Dinibunk nang-bash sa niya, kanya. no? Dinibunk niya. Ang layo, par. Kumbaga, yung sinasabi mo nga sa akin ngayon, sinasabi mo sa mga audience natin ngayon, yung tipong nasa daan ka, nakamotor ka, binidyo mo yung daan. Para saan yun, par? Yung binidyo mo yung daan. Anong makukuha nila doon? Ba't mo binidyo yung daan na... Di ba may mga nagpo-post na dapat may gano'n? story. Yung kunyari, meron na silang mga gadget, yung nga, bibidyo nila, tapos yung daan. Actually, ginawa ko yan eh. Kaya alam ko yung, walang kwenta yung ginawa ko na to. Yung parang gano'n. Kasi ako, tinutok ko lang yung camera sa akin, tapos binidyo ko habang umaandar yung sasakyan o tsaka yung motor. Tapos, wala man par. Wala lang. Yun lang. So, doon ko naisip, nga sabi ko sa isip ko, tama nga ka ako. Kung wala rin lang kwenta, ganon. Buti ako, inaluan ko ng yung mga quotes na nababasa ko sa libro, nilalagay ko doon. Pwede yun. Ganun yung ginagawa ko. Hindi siya yung plain lang Either na lumalakbay, ganon. Nagbibigay ka ng motivation sa tao, nagbibigay ka ng entertainment, nagbibigay ka ng information. Mga ganon yung kailangan ng tao. Yung value, may value yung video. At least man lang par, no? Kahit yun lang. Tingnan mo, yung mga umihihing babae ngayon, nagbibidyo-video. Yes, bakit nagte-trending yon? Nagbibigay pa rin ng curiosity sa tao. Curiosity. Unang-una, kalibugan ng mga lalaki, papanoorin talaga yon kasi Isa nga sa product part, di ba? Sell man last, di ba? Oo. Isipin mo, yung mga walang kakwenta-kwentang sumasayaw, minsan ang titigas pa ng pagsayaw nila pero sumisikat. Tsaka yung mga sabon ngayon par, talagang literal na maliligo par, nakabidyo, no? Oo. Mga lotion. Nagbibigay sila ng curiosity tsaka nakakapagbigay sila ng parang satisfaction or last. Last, No, nasasatisfy yung last ng mga lalaki, no? Minsan nga, 5 seconds lang yung video, nagiging 1 oras yan. No? Lalo na yung mga camel toe, yan. Yan, mga sinasadya par, no? Oo, sinasadya talaga yung mga ganun. Pasa. Sinasadya nila yon. Alam nila yung kahinaan mo eh. Alam nila eh. Alam nila. Magagaling Loko-loko yung mga nagko-content na ganun eh. Tapos yung ibang bansa pa continuation yung content nila. Yung tipong halimbawa, tinira niya yung balls niya, no? Pinitik niya, ganun. Kunwari. Tapos tumakbo. Tapos sisilip na ganun. Tapos babalik kunwari. Yung kasunod na frame, yung unang frame lang. Yung lang, no? Magiging loop yun. Lang, no? Magagaling eh. Tataas nga naman yung retention ng retention ng video nila. Grabe. So ayun para yung pagiging yung pagiging seryoso sa mga ginagawa natin, no. Kasama na diyan yung kasama na diyan yung solid na sacrifice kagaya sa akin. Bakit itong ulitin ko naman no. Itong bot na to, bakit nagawa yan, no? Regardless sa resulta niya, may mga na-ESL man, may mga nagtitipi man, yung pagkakagawa ng sistema, sobrang seryoso eh. Kung hindi ako seryoso, hindi matatapos yan. Oo. Ngayon, meron na naman akong ginagawa na seryoso ako. Inaaral ko yung siguro matatawag nating hacking din in a good way. Kasi gusto kong aralin is, malay nyo, ako yung unang, malay natin, no? Ako yung unang magtuturo ng mga bagay-bagay sa mga hackers sa Pilipinas para yun yung magiging mainline defense natin. Halimbawa, magkaroon ng giyera, wala tayong panlaban na defense, no? Defense mechanism, wala tayo. Ang gagawin natin is i-hack na lang natin yung system ng mga umaatake sa atin. Pwede, no? Halimbawa, kunwari, atakihin tayo ng China, kunwari. Magagaling nag-build tayo ng mga libu-libong hackers dito sa Pilipinas. Ganon tayo nag-invest. Yung Pilipinas ganon nag-invest. Nag-build ng libu-libong hackers, no? Ngayon, ihahack lang nila yung system ng China. Hintay nilang lilipad yung missile, pagkalipad, babalik sa kanila. What if kaya natin yon? Which is possible. Possible yun. Bakit hindi tayo mag-invest dito sa Pilipinas ng ganon? I-train natin yung mga magagaling sa computer. Yung virus nga par, di ba? Yung I love you virus. Sino yung unang naka-appreciate? Ibang bansa. Yun nga yung irony nun pare.
Yung ano ngayon par, yung tao na naka-invento ng I love you virus, alam ko, may cellphone shop na lang siya sa parang sa mall, ganon. Although, syempre, marangal na trabaho yun sa cellphone. Kung cellphone repair man yun o siya man yung may-ari nung shop na yun. Pero 'di ba, para dun sa naimbento mong ginulo yung buong mundo par. Kahit man lang sanang yung nilagay ka talaga sa yung ginawang kapakipakinabang yung alam mo. Kasi wala tayong ganun, no, sa Pilipinas, hindi ka mga sa ibang bansa yung kung makapag-build tayo ng sistema ganon. Diba? Tapos, kanina kumuha ako ng lisensya. Nakita ko yung pinag-aaralan ko eh. Hindi lang kasi ako yung tipong tao na na hindi lang nakaupo, naghihintay ng number, no? Nag-o-observe ako, tinitignan ko, tinitignan ko bawat galaw ng mga tao, no? Yung kaya yung iniisip niya, no? Ano kaya yung pinagdadaanan ng taong ito? Ba't kaya ganun ako eh? Nag-o-observe ako. So, nakita ko, tapos nakita ko yung system, yung flow. Sabi ko, siguro kung tututukan lang talaga. Sobrang tutok lang, maging seryoso lang. Kayang-kaya yung one stop lang kahit nasa bahay ka. No? Kayang-kaya yun eh. One sa ibang bansa par, kayang-kaya yun eh. Sa ibang bansa, sabi ko, gusto ko na nga i-post gusto kong gawa ng sistema to. Lilibre mo na lang par, no? Kaya lang, wala, syempre, pwede, nakasanayan na nila yun, no? Lilibre mo na lang, no? Wala nang Pero sa totoo, marami yung mawawala ng trabaho. Ang dami kasi mga trabahong wala namang kakwenta-kwenta ang ginagawa. Kung baga, ang nangyayari, kunyari parang sinabi mo nga, sa munisipyo man yan, sa LTO, yung alam mo, yung binibigyan na lang nila ng part, yung mga ibang windows doon, para lang magkaroon ng trabaho din. Na pwede mo namang i-shortcut, di ba, kung minsan? Oo. Which is okay, pero okay na hindi okay eh. Parang gano'n kasi. Isipin mo, pumunta ka sa isang lugar na to, yung ginagawa niya, kayang gawin din nung isa eh. Kayang siguro dahil marami, no? Para hindi magbulto-pulto. Yung isang tao, one man, anong tawag doon? Isang tao, kaya niyang gawin, i-process lahat. Kaya lang, dahil marami sila, gawin nila kada tao, kayang ganun, tapos may 10 ganun. Imagine, pagkapasok mo pa lang, umupo ka lang sa harapan niya, lahat okay na. Yun lang yung kakausapin mo. Mula dun sa window 1 na yun, yun isa lang. No? Oo, no? Isa ang lang, hirap no? kasi minsan nakakatakot pumunta sa gobyerno na ang dami-dami mo pang kailangan gawin. Kumuha ka pa ng ganitong requirements, kumuha ka pa ng ganitong, ang dami eh. Nakakalito, kaya nakakatakot mag-asikaso ng mga government. Tingnan mo. Totoo yun, may mga tignan nyo, kaya nga nagkakaroon ng fixer kasi anong ginagawa ng fixer? Para mapabilis, di ba? O pwede naman palang ganon. Matalino nga yung fixer pare, papabilisin niya yung gusto mo eh. Yung fixer, tapos yung parang kalituhan ng isang customer, yun yung sineserve ng fixer. Di mo kasi alam yung gagawin, sa kanya ka magtatanong, lahat-lahat sasabihin niya, bayaran mo na lang ako ng ganito, ako ng bala. Di ba? Ang hirap kasi, pahirapan, tapos mag-check ka online. Pagka-check mo online, kailangan mo pong pumunta doon sa site, which is okay naman minsan na kailangan mo pumunta doon sa site. Pero ang daming bansa na mga one-stop na lang, no? Makikita mo sa vlog. Pagpasok niya sa bangkong gano'n, no? Labas ilang minuto, may account na. Dito sa mga bangko natin. Bank account natin, pipila ka, ang tagal, tapos yung isa, ang tagal-tagal na observe ko yan. Tapos ang daming kailangan, barangay clearance, kung ano-anong barangay. Ako actually, wag ako kasi nag-observe ako, no? Minsan, may time na hindi ko na lang babanggitin yung diniretso ko yung Kasi okay lang sa akin, kahit di niya ako bigyan ng kinukuha ko eh. Na wag ko na lang banggitin para walang problema. Totoo kasi yung sinasabi ng iba na bakit yung mga nasa gobyerno ang tataray. Oo, tama. Oo. Alam niyo, yung sinabi ko. Tataray siya eh. Totoo pala yung sinasabi ng iba na empleyado ng ganito. Sabi ko, mataray, no? Oo. Ngayon, alam ko na, sabi ko. Diniretso kong ganon. Ay, ganon, sabi lang sa akin. Anong paki ko? Kung hindi niya ako bigyan ng kinukuha ko, next araw, babalik na lang ako. Di ba? Yun nga eh. Nung minsan inaayos ko yung national ID kasi nga mali yung spelling niya. Pumunta ako doon sa San Fernando. Tapos, nung pumunta ako doon, yung kailangan daw nila is birth certificate na galing Ang sabi ko, hindi ba pwedeng yung lisensya ko na lang? Total ito, government issued din to. Siguro pwede naman. Hindi daw, talaga dapat birth certificate. Yung sa akin naman, dapat may tayo, may mga options tayo. Wag yung, alam mo yon yung, di ba, driver's license, obvious naman na dumaan talaga sa yun. Na legit talaga legit yun.
Alam mo yon, yung sobrang pinapatagal natin yung mga prosesong dapat madali lang. Yung masyadong kargahan ng tagal. Yun nga yung sabi nung iba, no? Sa Pilipinas ka lang makakakita na kukuha ka ng valid ID, kailangan mo pa ng 2 valid ID. Magtatrabaho ka, first work mo, kailangan mo ng experience, no? Hanggang galing sa, grabe. Sabi nga nung RX, first day ko ngayon. Kaka-regular ko lang kahapon. Yun nga, no, seryoso. Yung pag sinabi nating seryoso sa content, kagaya mo par, seryoso ka eh. Pag sinabi mong Tuesday, day off mo, mag-i-spend ka talaga ng time, pupunta ka talaga. No, palagay ko kung wala ka lang trabaho par, araw-araw nagko-content tayo. Yun nga yung aim natin eh. Yung maging masayang tambay pa. Oo, dapat talaga yung yung parang wala kang iniintinding yung ay bukas may pasok, mga ganon. Bukas bugbugan na naman. Yung seryosong talaga par. Pagka yung pagiging sincere mo, 'di ba? Pagka nanliligaw ka, laging siya yung iniisip mo, laging kaya consistency. Nagpo-focus ka sa kanya hanggang sa makuha mo. Ganon yun eh. Dapat ganon din sa ginagawa natin. Kung gusto natin ng seryosong resulta, seryosong galawan. Hindi pwede kasi talaga yung every time na pwede ka lang, no? Pagka sinabi natin, ako ngayon, ayan, kailangan makagawa ako ng content. Bumalik ako sa consistency. Tingnan nyo naman, nakita ko, out of 8,000 na nag-view, may 300 plus na nagsasubscribe. So, ginawa ko yung math. Pagka sa isang hinimay mo, no? Pag 1 million views ako, nakagawa ko ng 1 million views, meron akong 40,000 subscribers doon. Pwede. 40,000. Di gawin kong 2 million. Ilan yun? 80,000. Gawin ko ng 3 million. Ngayon, meron na akong silver play button. Hindi lang kagaya sa YouTube automation, kasi yung YouTube automation, magsasubscribe sila sa'yo dun sa mga pinapakita mo. Unlike sa mga nagbablog ka, nagbibideo ka, magsasubscribe sila sa'yo dahil sa'yo. So, naband man yung naband man yung channel mo, gumawa ka ulit, nakita ka nila, uy, kilala ko yan, subscribe ulit ako. Tao yung sinasubscribe nila. Yun yung gusto mong iparating sa mga branding. Tignan at saka yung yung sub for subs, di ba? Ay, hindi yan. Para yun yung mga old school na walang bigat, no? Lowest form yun, para yung imagine mo, para nakikiusap ka, di ba? Grabe yung yun. Kasi ako, kagaya nito, nakita ko mataas yung nakakita na naman ako ng potential. Yung channel ko kasi, may tinatawag na niche, no? May nagrereklamo sa YouTube, mababa din daw yung bigay ng YouTube. Paano yung content nila, random. Walang matinding niche. Unlike ngayon, yung pinaka mataas na nagbibigay ngayon is financial. Either crypto, forex, basta may kinalaman sa financial, insurance, real estate, yan. Yan yung mga matataas na bayaran sa Bakit matataas? Kasi yung mga advertisers dyan may pera. Yan yung nakita ko sa channel ko. Sabi ko, kada isang view dito, meron akong 0.33 pesos. 0.33, no? Tatlo lang nun, tatlong mag-view lang, may piso na ako. Tama, Grabe, sabi ko, paano pa kung milyon-milyon yung views ko? So, doon pa lang sa 100,000 views, kung makuha ko yung daily, meron akong 33,000 nakita daily. Grabe, no? Di ba? Meron akong 33,000 nakita daily. Kung ganun yung gagawin ko laging maging consistent lang ako. Maging seryoso ako. Seryoso yung kita eh. Pansinin mo, yung iba, magkano lang yung kita? 500, 600, 700, ilang oras yung ginugugol? 8 oras. 8 oras. Di ba seryoso yun? Seryoso yun para sa ganung halaga. No? Imagine. Kung hindi ka seryoso, di ka na mag-spend ng 8 oras dyan eh. Imagine ako sa trabaho, 8 oras akong nagsasalita. Para lang dun sa kita na ganun. Na fixed income, hindi ka seryoso Absent ka, tapos day off, absent, 1 oras lang yung pasok. Kumusta yung resulta? Kumusta yung sahod? Kung sa mapapire out ka wala kang sasahurin. Yun wala kang sasahurin. Mo doon. Doon na lang, sample na lang yun. You're fired. Sa pagiging empleyado, kung hindi ka seryoso sa pagtatrabaho mo, walang rewards. Walang diba? rewards. Walang seryosong salary. Pagka joke-joke ka lang, no? Tipong hindi mo maparaanan, no?
Yung yung simpleng pag-atid-atid lang ng girlfriend mo, no? Kunwari, Sabi nga nila, kailangan kong atid yung girlfriend ko ngayon eh. Di maparaan. Sabihan mo yung girlfriend mo na mag-commute ka muna, nagtatrabaho ako, kumikita ako ng pera dito para sa future natin. Hindi yung tipong, hindi yung pwedeng hindi pwedeng ako lang yung maglakad eh. Kawawa naman ako, mag-absent ka muna. sabi nga Anong klaseng mentality yun? men can't be, tawag dito, careless. Sabi nga nun sa, sa The Godfather. Lalo na kung lalaki para, kailangan talaga consistent na, matibay yung gusto mo talaga. Pag lalaki ngayon, alam nyo, the new pogi is wallet. Your wallet. Kung gaano kakapal ang wallet mo. Or gaano Kalalim, daming, kadaming laman ng GCash mo. Yun yung the new pogi. Ako, hindi Oo. hindi sa, nung minsan. minsan, hindi ako priority dun sa, dun, yun nga pa rin sa pinuntahan ko nung kinuha ko yung yung camera. Camera, yung cellphone. Hindi ako priority kasi pormahan ko, lang eh. Pag pumunta ako ng mall, pormang pormang yung- tambay lang eh. Kumbaga, lang, kasi yung gusto mo lang, yung pag umalis ka, yun na. Yung mga Simple lang, di sa nagyayabang yung mga maporma-porma, tapos pumunta doon, no, yung, alam naman natin yan, may mag-home credit pero maporma. Home credit, tapos yung iba, credit card daw na 12 months, ganun-ganun, no. Tapos ako, naghihintay ako, parang di ako priority, sabi ko. Naghihintay akong ganun, no. Ano ba, legit ba talaga tong sabi ko, itong nakuha kong email, nakuha kong legit ba to? Oh. Nagano ako ng konti. Kung hindi legit ako, pwede ko naman bayaran yan. Sabi ko, ito yung laman ng sabi ko dun sa babae. Maya, grabe, dalawa yung nag-a-assist sa akin. Nakita nila magkano yung laman nung pinakita. To, pwede ko naman bilhin. Sabi ko, kung may GCash kayo, na cash, para lang nainis ako kasi Kumbaga parang na-trigger ka na, no? Na-trigger kasi ako pa. tagal mo nang nakapila, no? Nakatayo lang ako ganon. Nung may dumating na dalawa, pinansin ka agad. Ako, ang tagal ko nang doon, yung naghihintay na-trigger ako. Hindi naman nagyabang nun. Parang pinakita ko lang na pwede naman ako, customer naman ako. Bibili naman ako. Tama. Ayun, par. Kaya, yun, meron tayong Solid. yun yung new pogi, sabi, no? Minsan kahit pangit ka, basta't makapal yung wallet mo, kahit matanda ka na, kahit wala ka pang patotoy, basta't makapal yung wallet mo, yun, may Lazada naman. Pambili mo ng Lazada, Unli, deal. No? Baka sabihin, bastos tayo. Loko mo niya itan eh. Unli, lahat mabigay mo. Yun yung hinahanap ng babae ngayon, security. Mga ibang babae, ewan ko sa iba, practical, which is para sa akin, goods. Kaysa naman sa, ang ganda-ganda mo, inasawa mo yung crush mo na tambay-tambay lang, tapos pag naging mag-asawa kayo, binubugbog ka, ikaw yung nagtatrabaho. 2 taon lang, parang nilampasan mo yung itsura ng mama niya. Sobrang stress. Itsura ng mama niya, no? Oo, biglang, ang ganda-ganda mo, tapos, biglang naging naging losyang. Hindi mo deserve yung ganon, no? Although kung mabait naman yan, tapos hardworking, okay na yun eh. Okay yun, at least nagtatry. Kumpara dun sa ang pogi nga, tambay naman. Ang pogi nga, di ba? Alright. I think napahaba na naman tayo. Lumagpas Napasarap tayo na naman yung natin eh. Ayos. I think hanggang dito na lang at maraming salamat. Again, kung seryoso ka talaga, seryosong galawan, seryosong resulta. Kung Alright. hindi ka seryoso, bye-bye. So, Side lang. talks. Thank you and God bless.